Nakikita ko kung yung vlogger to. Ayun, nasa. Hindi lang yung naliliod. Ito ay sa lamig. Yung doon. Pwede itong mawala. Ay, relax. Ay, isa. Ganun mo lang ito. Okay. Ayun na. Relaxan mo naman siya. Okay. Tuwagan mo lang siya, Lola. Okay. Yan, papantay na siya. Yan, lagay ko dito. Lagay mo sa kulay ito. Relax lang, relax. Relax, relax. Sa papo. Oo, masakit yung bandang yun eh. Sasakawin na. Okay. Baksak mo lang hangin ang katawan na. Okay, isa pa. Okay. Relax. Kahit pa paano matigas eh. Okay, relax. Isa pa. Isa pa. Stick eh. Stick yun eh. Nag-stick yun. Taas mo rin. Itong kabila, taas mo rin. Nanggagalingan ang sakit mo sa baga to. Okay, relax mo brother ha. Relax.